Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dagol And Tita Tanya Chinita. bilisan mo! Sorry. Binembang po ng driver namin si Mama. Phil, good morning. Paul and Tits. Alam niyo po, sobrang napapasayo niyo ang buhay ko. Sa Spotify po ako nakikinig lagi ng programa niyong Mga katas ng nakalipas. tawagin niyo na lang po akong Melody ng Quezon City. Ang aking pong katas ay tungkol sa driver nga namin na si Toy. Si Natoy. Meron po siyang ka-live-in. May 2 anak pa nga sila. Pero yung anak at asawa niya nasa probinsya. O yung ka-live-in niya. Sobrang pinagkakatiwalaan po siya ng mama kong si Mama Mildred. Kami naman po ang hanap buhay mula bata ako ay sa palengke. May pwesto po si Mama na malakas sa palengke. Si Mama naman po ay byuda. Tapos ako nag-iisang anak. Nag-Canada po ako at meron na rin akong sariling pamilya. Teka nga, balik nga po tayo kay Natoy. Parang sirato si Natoy. Nalaman ko nga po na nabembang niya si Mama. Kasi si Natoy certified Playboy. At dito na nga nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Kiss nga kita. Masarap ba ako? Sobrang sarap mo. Talaga ba? Kasi minsan naiisip ko baka maluwag na ako. Masikip pa ba? Sikip na sikip. Hirap ako. Baka malukot yung kunot. Masikip talaga. Masikip. Kaya pala mahapdi nung isang araw. Sorry, Nagsara dandan. na to kaya mahapdi. May cobwebs. Oo, medyo. Kasi Halloween kaya decoration ako ng mga sapot-sapot ng gagamba. Nagustuhan mo ba tsaka yung mga paniki? Kaya pala may paniki na nakapato. Ano yun, Halloween na decoration. Teka. Pero mas Pandown ko sa Raider ko. Asan na? Tsaka papaayos ko pala yung elf truck. gagalingan mo ha. Kala niya, Ito. sira yung elf truck pero 2,000, totoo, di naman yan 2,000. sira. Ha?
4,000 kulang yan. Bembang muna bago Honey, bigay. ano naman yun, binimbang ka na nga. Oh, sige, ulitin natin, pero dagdagan mo yan. 10,000 yung paggawa ng truck eh. Magkano? 10,000. Lakasan mo. 10,000. Yes. Tas ang battery, Okay, papalitan natin. 20,000. 12. O tama na, stop. Ano ka ba naman? Para naman. 20,000 lang yan. O, sana kasya na yan. Napakaano nitong matandang to. Pera na naman si Natoy. Ano yung sinasabi mo? Sinasabi ko, mahal na mahal kita. Kali ka nga dito. Masikip ba ako? Makipot? Makipot ka. Nahirapan ka? Hirap na hirap ako. Ang hapdi na nga rin eh. Grabe ko. Talaga? I love it. Mali ko dito. Dari. Hello, yun na nga po. Kasi, ang yabang-yabang ng Natoy na yan, tapos kumakautos. Kala mo siya yung amo, si Ate Mildred naman yung amo dito. Kailan ka ba uuwi dito, Ate Melody? Talaga ba, Trixie? Yun ang ginagawa ni Natoy kay Mama? Basic naman yun, binibarahan niya lang yung nanay mo. Inuuto niya lang, pero pinapadala niya yun sa pamilya niya sa probinsya. Akala niya, hindi ko alam yan. Dalawa na anak niyan, may kalibin yan. Pero baka naman inuutang lang ni Natoy. Akala mo lang, binibigyan mo lang ng mali siya. Wow, dinidepensahan mo pa yung Natoy na yun. Sa sobrang yabang mo, galit ka nga doon, di ba? Kaya ka nga umalis. Paano kaya ako makakauwi ngayon, Trixie? Gusto kong parang inuuto talaga si Mama. Paano kaya? Inuuto talaga, grabe. Baka pwedeng gawan mo ng paraan. Demanda mo si Natoy. Ano naman Ano naman kinalaman mo dyan? Punta ka Ikaw sa... dapat magsabi sa nanay mo. Punta ka sa BFP. Sumbong mo. Basta, kung may chance, umuwi ka sa Pinas. O sige, uwi ako agad kasi hindi ko kaya yung nalaman ko kay Mama. Kawawa naman. Kawawa, hindi naman kawawa yung nanay mo. Nag-enjoy naman siya dito sa Pilipinas eh. Kanino ka ba talaga, Kampe? Kawawa naman si Mama. Dapat nga sabihan mo Hindi yun nga eh. siya kawawa kasi tuwang-tuwa naman siya sa ginagawa nila ni Hindi, Natoy. I mean kawawa kasi hindi niya alam na inuuto siya. Kailangan din singin si Mama. Naku, araw-araw ko na yung sinasabihan. Sige, Trixie, baka pwedeng kausapin mo muna bago ako umuwi. Tapos ako... Dito yung nanay mo. Ay, ate, kausapin ka daw. Dito yung Sino yan? anak niyo po. Ay, si Si Melody. Hello, anak kong maganda. Ma, pwede po mag-usap tayo? Open niyo po yung video. Oh, ayan. Oh, open na. Oh, ano? Apakaganda ng anak ko. Manang-mana sa akin. Tamo, glowing ang skin ko. Hulaan mo kung bakit. Ma, bakit po glowing ang skin mo? Trixie, ikaw ang magsabi. Alam na this. Hindi, nagko-Korean skincare kasi ako. Kada clinic to. Oo, at hindi lang yan. Siyempre, dahil kay Natoy, nag-glow. Trixie, wag ka Totoo naman po. Mama, mag-usap po tayo. Alam ko, video call lang to, pero mag-usap po tayo. Ano yun? Mama, sugar baby mo po ba si Natoy? Miyas, pamilya na yun sa probinsya eh. Hinuhututan ka lang nun. Kanino galing ang chismis? Hindi yan totoo. Ma, kitang-kita ko po yung expenses nyo sa ATM nyo, pati credit card nyo. Bibili ka ba ng sapatos, Jordan panlalaki, mga pantalon panlalaki, mga bag panlalaki, tsaka cellphone? Ha? Hindi mo naman kailangan yun Ma, sugar mami, inuuto ka lang ni Nato, hindi ka niya mahal. Ano mo na sigurado mahal ako nun? Pinagmamaneho ako nun sa palengke. Tinutulungan ako sa negosyo ko. Palibhasa, wala ka dito, hindi mo alam. Ma! Ang daing ng damdamin
At yun na nga po ang sitwasyon ni Mama at ni Natoy. Pati ako na nasa Canada. Walang magawa. Hanggang salita lang ang kaya ko kasi malayo ako eh. Tapos nabalitaan ko, pinagyayabang ni Natoy na parang siya ang asawa ni Mama. Feeling niya siya yung may-ari ng mga sasakyan. Feeling niya siya yung may-ari ng pwesto sa palengke. Napaka-entitled po ng animal. Hoy! Kim! Oo. Tagal Ano, mo naman Natoy? tawagin. Wag, baka tawag parang Ano, aso ako Natoy? ah. Boss Natoy! Boss Natoy! Baka nakalimutan mo boss mo ko dito. Ikaros mo nga yung pick-up kasi gagamitin namin ni Labs. Ulitin mo nga yung utos mo. Ikarwas mo yung pick-up. Ba't ka car-wash? Ikaw ang driver car-wash boy ah. Labs! Labs. Halika nga dito. Baby ko. Bakit B? Kasi, B, papakarwas ko to kay Kim. Kasi wala namang ginagawa yan dito. Pinapasweldo. Pinapaka-carwash siya sa akin po din Natoy. Sino Di bang ba yung driver? magka-carwash yan? Siya dapat mag-ano yan. Yung car-wash siya, driver eh. Diba, karwas, aalis tayo eh. Alam mo naman ayoko ng maduming sasakyan. Baby ko, kumalma ka na. Huwag ka na Ang tigas ng ulo eh. Palitan Kim. na nga natin si Sintay. Kim, gusto mo mag-resign ka na nga. Resign o tanggal? Oh, Huwag mo namang tanggalin. Pinapag-carwas ko Sorry lang po, naman. Boss Natoy. Di na po, Boss Natoy. Patawarin niyo po ako, Boss Natoy. May pamilya po ang pinapakain. 3 po yung Yun anak naman ko. pala eh. Dati po akong signal, ma'am. Naging tomboy lang ako. Walang pakialam. Patawarin niyo po ako, Boss Natoy. Anong patawarin? Lumulod na po ako. Magkakarwash na po ako, Boss Natoy. Sorry. Carwas mo yan ha. Madam, sorry Pinagtanggol lang kita. Buti hindi ka tinanggal. Sorry po, Boss Natoy. Carwasin mo yung pick-up. Pasalamat ka kay Natoy. Pati yung, Thank teka you lang. po, Boss Natoy. Pati yung elf truck, linisin mo rin yan kasi Hindi ko kakarga. kaya yun. Babae din ako. Reklamo ka? Boss Natoy, sorry po. Hindi po. Huwag niyo po ako tanggalin sa trabaho. Okay. Trix! Huwag ka na magalit, baby ko. Kasi ang- Huwag ka na magalit. Ayoko na Makakatulong high natin blood dito ka. para kasi... Gusto mo ng kape, Labs? Trix, timpla mo nga kami kape. Tapos yung yung gusto ko yung corned beef na imported, yung SNR. Ayan. Oh. Wow. Gusto ko din ng French toast. Ha? Ba't ako utusan? Madam, may ginagawa pa ako doon. Ayaw mo. Ayaw. Labs, Trixie, ayaw. Trixie, sumunod ka na lang kay Boss Natoy mo. Pasensya ka na, gutom eh. Si Charmy doon, walang ginagawa. Pwede siya na lang. Huwag mo nang galawin yun. Kasi busy rin yun eh. Ikaw na. Trixie, hindi mo si Boss Natoy, kundi matatanggal ka. Hindi mo Natoy, kaya mo ito na Boss Natoy yan. Sabi mo, Boss, sabay-sabay. Busabos! Yes, sir! Ano yan sa buslutan ko ni Ron? Yes, sir! Gumanong ka, Trixie. Yes, sir! Ayoko. Ayaw. Gumanong ka. Sumaludo ka. Okay, yes, Sumaludo kayo. 1, 2, 3, go. Yes, sir! Yeah. So, yung masarap na corned beef, ha? B, huwag ka na magalit. B, mamaya ka sa akin. Ba't mamaya? Ha? Ngayon na. Ngayon na. Halika. Ako sa'yo! Halos 3 taon po na gano'n na naghari-harian si Natoy sa bahay namin, Call and Pete. Sa lahat siya ang nagmamando na parang siya ang tagapagmana ng lahat ng ari-arian ni Mama. Kaya po, nagalit ako pero nanay ko pa rin hindi ko matiis eh. At isang araw, may nalaman po ako. Wala yun, Labs. Ano ba, Labs? Tumigil ka na nga. Huwag kakaganyan mo.
Napakawawalang hiya nyo. Natoy, huling-huli ka sa CCTV. Kailan mo pa ako niloloko? Pinagtataksilan nyo akong dalawa. Labs, hindi Traidor totoo yan. kayong dalawa. Hindi to- Buntis tong si Charmy. Sorry po, madam. Si Boss Natay po yung ama. Pinipilit mo lang ako eh! Pinipilit Ko mo po ako! kayo pinilit. Labs, huwag ka maniwala dyan. Ang kapal na mukha, lumayas ka! Lumayas kayong dalawa sa pamamahay ko! Niloloko mo ako, Natoy, pagkatapos na lahat na binigay ko Totoo sa'yo! yan. Binigay ko Yan, sa'yo mahal lahat! ako, lulod ako. Hindi! Halika, lulod ako. Sinipa kita! Yan! Aray ko. Ang kapal na mukha mo! Saan ka humuhugot ng tigas ng mukha? Humaharap ka pa sa akin, ha? Labs, Yung ginagawa ba natin, ginagawa mo din kay Charmy! Opo, sa kotse, sa van. hindi. Sorry po, madam! Lumayas kayo! Kundi ipapapulis kayo, lumayas kayo! Hanggang sa umuwi po ako ng Pinas. Huwag ka na po umiyak. Kailan po yun? Ganyan po talaga tayo. Nagkakamali pa minsan sa mga desisyon. Pasensya ka na, anak. Ayun, dadating na mamaya yung mga titingin ng sasakyan. May mga bayar na din ako. Pati yung mga gamit na binigay ko kay Nato, ibabawiin ko. Pasensya ka na kung marupok ang nanay mo, nagmahal lang. Nay, okay lang po yun. Naintindihan ko po yun, Mama. Mahal ko po kayo. Ang mahalaga, okay na po kayo. Tama ba na sasama na ako doon sa iyo? Opo, Mama, para magkasama na tayo, maalagaan kita, mabantayan kita para makamove on ka din. Kaya po yan, Mama. Salamat, anak. Salamat. Apakasakit. Apakasakit. Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Puso'y nasusugat.